galing sa tinapon ni ate. Tinapon niya to, ha. May gagawin ako sa'yo. DIY stand ng electric fan. Gawa natin ng DIY paano gagawin dito. Kasi nakita ko sa basurahan, tinapon ni Ali. Sayang naman. Relax. Next yung tubo. Palitan natin ng mahaba. Uno, dos, tres. Un pasito balasi. Uno, dos, tres. Un pasito balata. Uno, dos, tres. Un pasito balase. Uno, dos, tres. Uno, dos, tres. Un pasito balasa. Galing, sakto. Love me with all of your hearts. Love me with all of your hearts. Wow. Nax. Galing. Ano mo yun? Pwede pala yun. May finished product, DIY. Upuan na ang kulang. Naks. Tinapon lang ni Ali. O, di ba, nakinabangan siya. Huh?